Okay, I'm back. Ang tagal ko pong hindi nakapag-record dahil unang-una nag-holiday po ako, nagbakasyon. So, nawala yung ano ko, yung laptop ko na embargo. So, I was waiting for about a week bago magkaroon ng laptop uli. And then, so I'm back sa normal life. Balik na po ako ulit sa Spain. So I just got my new laptop. Actually, I bought it yesterday, but since na free po yung mag-install ng everything, tapos configuration, iniwan ko muna siya sa doon sa shop na binilhan ko. And then I just got it today, and I have a new one. And let's see how it works for me. Kumusta po? I have this one, new one. It's still the same, Windows, Lenovo. But this is new for me. Titingnan ko kung paano ito mag-work. Kasi I'm not good with laptop actually. So, let's see kung paano ito mag-work sa akin. By the way, kumusta po mga ka-YouTubers at salamat po sa aking mga subscribers at mga viewers. And kung bago po kayo dito sa aking channel, please hit the notification bell and subscribe na rin po para sa susunod na mga videos ko. Marami pong salamat at itutuloy ko po talaga yung aking channel. Tuloy-tuloy lang po. Although I was away, hindi po ako nakapag-record for about a month dahil nga nag-holiday ako. At ayun, natigil po yung ang aking recording, but continuous po talaga lang ako sa aking mga sa group chat, sa mga kagrupo ko, mga ka-YouTubers, mga bagong kaparehas ko. So, salamat po sa mga subscribers, lalong-lalo na sa mga viewers ko. So, here we go. Ito na po yun. I hope magkaanuhan kami, magkakilalanan kasi hindi ko naman po I've learned to to use laptop only sa aking lang personal na pagtuturo. Marami pong educational tutorial sa YouTube. Natuto po akong gumamit ng laptop through YouTube lang. Hindi po ako kumuha ng course. Sa YouTube lang talaga. Sorry po, I think itong ginagamit ko ngayon na laptop for recording, HP po ito, pero hindi po ito yung dati kong HP. Talagang ay mati kasi yung tawag dito kasi sa Spanish is mate. Mati yung niya. So hindi ko talaga siya gusto. Yung video ko nga na napapansin ko hindi po siya that good enough. But anyway, as long as it videos, here it is. Unboxing lang po nito, i-share ko lang po sa inyo. It's 14 inches. And very light lang po siya. There you go. Gusto ko siya, maliit lang. At saka ang nagustuhan ko sa kanya is medyo mabilis siya. 10th generation. At saka EI po yung niya. Yung processor, yung lakas ng niya. Processor. Let's see kung magkakagustuhan kami. Kasi bago na naman po ito na
pag-aaralan ko. Pero when it's Windows, parehas lang sa ano, sa dati ko. Ah, yun lang. Dito ko na naman uli i i um, i-focus ang aking YouTube, ang aking recording. Uh, Hopefully na every day or at least 3 times a week makapag-upload na po ako. Pero may mga recording na po ako. Hindi ko nga po talaga mai-upload sa YouTube ko dahil nga wala akong laptop. So, hirap po ako i-manage sa mobile kasi mas ano ako, mas gusto ko sa ano sa laptop. Sa mobile po medyo hirap ako at saka pagdating ko po galing sa bakasyon, super busy talaga ako. So, salamat po. Sana po please like and good luck po sa mga na-monetize na yung mga kasabay ko ang bibilis nyo. Congratulations po mga guys. I hope na ako din in a few, maybe in next 3 months or 4 months. Ako naman ang sumunod. So, thank you po mga ka-YouTube. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube, nanonood sa aking video na ito, please hit the notification bell and subscribe. Thank you. Bye!